What's up, guys? So since napanood nyo na yung first episode natin dito sa YouTube Mentorship, okay? So, I think now we're not wasting any much of your time. So, let's proceed to the main topics and yung mga kailangan natin pag-usapan since tapos yun na episode 1. Okay? So, first things first, kailangan nyo i-take note or kailangan nyo buksan yung dalawang charts ninyo for ES or NASDAQ. Okay? So, kukunin nyo to. So, consider these two charts or two pairs na to ng index contract ninyo. Okay? Consider nyo itong dalawa na to as your biggest trading indexes na gagamitin ninyo. So, ibig sabihin, dyan kayo magta-trade. Okay? So, ito yung majority yung iti-trade nyo throughout this mentorship. Okay? Or, after na itong mentorship, dyan kayo halos makakapag-trade madalas. Okay? So, yan yung gagamitin nyo. To do that, to add symbols, since pinadelete ko sa inyo yung mga symbols nyo dito noon, no? So, dinelete nyo yan. So, now, ang gagawin lang ninyo is that delete nyo lahat na nandito nyo sa watchlist ninyo, which is I'm hoping nagawa ninyo. And now, once you to create, ay create kayo ng section. There you go, just like that one. And lalabas siya as ganito, section 1. Okay? So, gusto ko palitan nyo siya and rename nyo siya as like this one. Okay? So, index, real trades, forex commodities, and crypto. So, kailangan ilagay nyo itong mga to. So, for index contracts, ESZ 2023, NASDAQ, and dollar index. To do that one, I want you to click this plus sign. And for contracts, for NASDAQ's contract, S&P 500 contracts, you will type ESZ 2023. Okay? And lalabas itong imini S&P futures nyo dito. Okay? And now, bakit ESZ? Okay? So, nakadepende po ito kung anong kontrata na ngayon, kung anong month na po ngayon. So, this is for December contracts. So, gagamitin po natin to ngayong September to December contract. Naiintindihan? So, gagamitin natin siya. So, for September or for August hanggang December, ito po ang gagamitin natin. And ito type natin ang ESZ 2023. Okay? So now, there you go. Once na ma-click nyo yan, add nyo siya dyan. And for NASDAQ naman po is you will type NQZ 2023. And now, lalabas po ito. And i-add nyo lang tong contract na to. Okay? So once na-kompleto nyo na tong dalawa na to, you will add the last one, which is dollar index, which is what we call DXY, and yung TVC na source code. Ito yung gagamitin natin. Okay? So once na nakapaglagay na kayo yan, okay na siya. And now, for real trades naman po, ilagay nyo dito is SPX 500. And then, pakihanap na lang po ako ng 8 cap. Okay? So, hanapin nyo yung 8 cap na trading brokers ninyo. Intindihan? So, once yun napalitan nyo, once na na-add nyo na siya, dapat i-drag nyo siya dito sa real trades ninyo and do it for NASDAQ. So, NDQ, NDQ 100. So, pwede nyo i-type 100 and now look for 8 cap. Intindihan? So, once na may error na kayo nyan, okay na yan. Now, let's go to Forex. Now, let's type XAUUSD. So, I know some of you guys are wondering, oh, Sir Kim, ang gold naman hindi yan Forex. So, that's why nilagay ko dito Forex and Commodities. So, ang gold po natin ay Commodities. Sir Kim, ano po ba yung mga kasama ng Commodities? Gold, Silver, and Crude Oil, and Brent Oil. Yun yung mga examples ng Commodities. Pero hindi po ako nagtitrade ng Silver. Okay? And Crude Oils. So, ito lang po ang aking tinitrade sa Commodities, which is Gold. Okay? So, that's why ang code po niyan is XAUUSD. Okay? So, once na okay na kayo dito sa XAUUSD, now you will type Euro USD. So, again, 8 cap lang din ang hahanapin ninyo. Pwede nyo hanapin yung 8 cap. There you go. And once na nakapag-add na kayo niyan, pwede nyo i-type yung GBP USD and so forth. Sa Bitcoin naman, same exacting, napakadali, BTC USD. Look for 8 cap. And that's it. You're good to go. Now, I'm hoping lahat kayo or nakakasunod ka na dito sa mga nakalagay ko dito sa watchlist ko na to. Okay? Now, i-explain ko lang muna sa'yo. At first, makikita nyo dito sa index contract, okay? May nakalagay na kulay orange dyan na letter D. Caps lock with letter D. So, ibig sabihin po nun, guys, is delay. Okay? Subject po kayo for delay. So, I don't know how many minutes. I forgot kung ilang minuto kayong delay. I'm hoping, and I think 15 to 10 minutes ata yung delay nun. So, definitely delay yon. Pero, hindi ko naman ibig sabihin nun na hindi nyo nagagamitin to. Gagamitin nyo to para
malaman ninyo kung ano yung daily views ng mga market na to. Okay. So, once na meron ka na itong dalawa, which is the Nasdaq and Imini S&P, so, hindi ibig sabihin yan, hindi mo nagagamitin ito kung delay yan. Okay, magagamit mo to sa higher time frame analysis para naman pareha siya sa totoong kontrata. Okay, so kasi magkaiba yung value niyan. So, kung titignan mo itong daily time frame na ito, sa i-compare mo siya sa real trades mo, so, magkaiba yung value nila. Ito ay 14.13, ito naman po ay 4352. So magkaiba yung value pero same ng candles. Okay, hindi siya exactly ha. Hindi siya exactly parehas sa candles pero you see the resemblance. Okay? So since ito hindi mo kayang i-trade kasi nga may delay to, so dito ka pupunta. Okay? So ibig sabihin pwede ka mag-chart dito on a higher time frame, not lower time frame, higher time frame, and ipe-perform mo siya dito. Okay? So yun siya. So explain ko lang sa iyo kung ano yung difference nitong Nasdaq and Imini S&P and dollar index. So Imini S&P or S&P 500 Futures, ito yung biggest companies, okay, 500 biggest companies in the world, nandiyan lahat, you name it, Google, Amazon, Facebook, kahit ano pa mga brands na malalaking brands, nandiyan yan sa US 500. So that's why ganito yung value niya, umaabot siya ng $4,352, okay, thousands of dollars yan, okay, so ang laki, that's why mataas siya. And ganun din sa Nasdaq naman po is 100. So, ito ay 500, ito naman ay 100, okay? So, ito ay 500, ito ay, you get the point, okay? So, now, ito ay parang magkapatid, okay? Isipin mo na lang magkapatid tong Nasdaq and Imini S&P, okay? Magkapatid to. Kung anong ginagawa ni S&P 500, ginagawa ni Nasdaq. Kung anong ginagawa ni Nasdaq or ni S&P 500, parehas lang sila, okay? Halos parehas lang sila. That's why sinasabi ko magkapatid sila, okay? So, kung titignan mo, tingnan mo yung movement na ito. Okay? Compared to this one. You get the point. Naintindihan? Hindi 100%. But you know, may sinking lang. Okay? May sinking. So now, ano ang dollar index? So ito yung currency ng US dollar. So kung makikita mo, ito ang dollar natin as of now sa weekly. So now, hindi siya ganong ka-volatile. Okay? Hindi po volatile ang US dollar. And disclaimer lang din, no? Hindi po tinitrade ng professional traders ang US dollar. Hindi tinitrade to. So, Sir Kim, anong kwenta niyan, di ba? So, ginagamit mo lang to or gagamitin ko lang to para magkita mo kung anong gagawin na itong dalawa. Naiintindihan? Kung anong gagawin or anong saklaw na gagawin na itong dalawa, dito mo titignan yon. Okay? Parang forecasting mo tong dollar index. Hindi mo siya gagamitin as tradable. Okay? Hindi mo siya ititrade. Okay, so kasi mahihirapan ka to do that since hindi naman malaki ang galawan nito. Okay? So makikita mo $106. Okay. 105 to 106 lang siya halos naglalaro. Okay? And guess what? Weekly time frame pa to. Naiintindihan? So now, magkakaroon tayo ng cheat codes or magkakaroon tayo ng cheats when it comes to this one. So gusto ko lang din matuto ka kung paano natin gagamitin to. Okay? To do that, we need to go here sa Notion ko in a few seconds. Give me a second. Okay, there you go. So, dito tayo pupunta sa 30 years of experience ni ICT. Okay, so meron tayong tinatawag na US dollar index formula. Okay, meron. So, may tinatawag tayong risk on and risk off. So, ano ba ibig sabihin na risk on and risk off? If the dollar is going up, that means risk off. Then the stock and some forex pairs will have a hard time going upside in the market. So, ibig sabihin, mahihirapan daw silang umangat kung umaangat to. Okay? Kung umaangat ang dollar, mahihirapan sila umangat. And if the dollar is going down, that means risk on, then the some stocks and some forex pairs will have a easy and not a stressful movement to the upside. Hindi daw sila mahihirapan umakyat. Okay? So, ulitin ko lang, dollar index goes up, stocks goes down. Dollar index goes down, stocks goes up. You get the point? There you go. Ito daw yung gawa, ito daw yung ginagawa ng dollar index, tumataas daw siya, pataas. Ito naman daw yung magiging resulta ng stocks. Bababa. Pababa. Ito naman daw ay pataas. Simple lang, simple lang. Hindi ko naman kayo pinapahirapan. Now, let's go here. Tingnan natin. Hindi ko kailangan tingnan mo to, huwag kong tingnan yan. Focus ka lang sa gitna para maintindihan mo.
Kasi ito yung regular time session na tinitrade ng mga traders. Okay? So, tingnan mo ginawa ng dollar index, majority, pataas. What happens to the S&P and Nasdaq? Down. Down, down, up. Up, down, down. Risk on and risk off. There you go. If the dollars goes up, stocks goes down. There you go. Simple as that. Naintindihan? Ganun lang pong kasimple. Now, tingnan mo naman to. Umangat ng market ng dollar index. Ano mangyayari sa stocks? Down. Up. Down. You get the point? There you go. Simple explanation when it comes to risk on and risk off and the dollar index. Now, punta naman tayo sa understanding. Okay? Intindihin naman natin. Understanding the risk on and risk off model. The correlation between the dollar index and E-mini futures can be classified as risk on and risk off. Okay? So, pwede daw natin siya maklassified or masimplified as risk on and risk off. In order to understand the risk on and risk off method of ICT concept, you must understand first this simple guide I note here. Kailangan mo muna daw intindihin to. See the following. Lower dollar means risk on. S&P and S&P 500, it means it will go higher. Ibig sabihin ng lower dollar, ibig sabihin bumababa ang dollar, ha? Higher dollar means risk off. Tumataas daw ang dollar, now ang S&P ay babagsak. Okay? Hindi lang ibig sabihin S&P to, ha? Ibig sabihin na ito, pati itong Nasdaq, kasi nga magkapatid sila. You get the point? Naintindihan? More in-depth explanation regarding risk on and risk off explained by artificial intelligence. Since gusto ko rin magkaroon kayo ng other in-depth view, kung ano ba ibig sabihin niyan, now, tanungin natin ng AI, di ba? Since sabi nila, AI daw ang pinaka matalino, di ba? So, sige, tanungin natin sila, tanungin natin siya kung ano may ibibigay niya sa atin for that one. Now, risk on and risk off. Now, a risk on environment is characterized by a higher appetite for risk and generally occurs when an investor is optimistic about the prospect of the global economy. During a risk on environment, investors tend to favor higher yield assets and may more likely to buy, okay, E-mini futures, which is considered a high risk investment. Naiintindihan ba? Parang ganon. Now, yung risk off naman daw, a risk off environment is characterized by a lower appetite for a risk and generally occurs when investors are concerned about the global economy. During a risk off environment, investors tend to favor safe haven assets such as US dollar and more likely to buy the dollar index as the way of hedging against the market volatility and inflation. Naiintindihan? So, yun ang explanation ng AI when it comes to risk on and risk off environment of a dollar index. And now, ito yung isang summary for that one. You need to take note about this one. Lower dollar means risk on for US stocks. There you go. Okay? There you go. Yun lang naman. Okay? So, yun yung kailangan mong intindihan. Now, to do that, syempre, hindi naman, wala kayong ganitong ability to do this one since paid service to. Hindi ko rin kayo nare-recommend na bumili ng TradingView service. Okay, di nyo muna kakailanganin yan. So, ganyan nyo lang. So, to do that, pwede naman kayo mag-add ng new tab dito once na meron na kayo naka-download sa mga sa mga desktop ninyo na version nito. So, now, to do that, click the plus sign. Okay, i-add nyo lang yung pinaka-kailangan nyo dyan. So, para sa akin, ito. Kailangan ko lang gamitin to. And now, i-add ko tong E-mini S&P. And, ganun din yung gagawin ko po dun sa isa. Which is sa Nasdaq. There you go. Okay? So, now, once na meron na kayo nyan, okay, once na meron na kayo na itong dalawa, okay, so, pwede nyo na siyang ipag-compare. Okay? So, in that case, tingnan nyo. There you go. Punta na kayo sa lower time frame. Pwede nyo lang tingnan yung lower time frame. And now, punta tayo sa daily time frame. Okay, para lang maintindihan nyo na mabuti. So, ito, daily. Now, go back to hourly chart. Now, ganun din gawin nyo dito. One hourly chart. Now, guys, kapag ka pala gumaganito yung candle, double click nyo lang lagi yung scale. Okay? So, pag hindi mo naman siya malipat-lipat ng gusto mo, since ayan, para nakalock, galaw mo lang to ng konti. Then, there you go. Pag gusto mo na siya i-fix, there you go. Tapos zoom out, galaw mo ng konti. There you go. It's about calibration. Okay? So now, a one-hourly chart, ganyan mo lang, galaw mo lang, then zoom out. Intindihan? So, pantay-pantay mo na lang siya based on your preference.
Itindihan? So there you go. Okay? Now you have the three combinations or yung tatlong gagamitin mo palagi araw-araw. Before ka pumunta kay Bitcoin, before ka pumunta kay Euro, US Dollar, or pumunta sa kung ano-ano yung trading pairs na gusto mo, gusto ko ito muna yung tatlong titignan mo. Mini S&P, Nasdaq, and Dollar Index. Naiintindihan? There you go. Okay? So, yan lang naman. Ito lang yung gusto ko i-explain sa'yo for this one. Now, ituturo ko naman, okay, kung paano tayo maglalagay ng mga key pointers natin sa market. So, let's talk about liquidities. Okay, let's talk about liquidities. So now, I'm going to add some new tabs for YouTube. There you go. There you go. Going to hide this one. There you go. So, let's talk about liquidities. Okay. Ah, Sir Kim, you're going to teach us about liquidities, huh? Yes. So now, let's talk about liquidities. From the word liquidity. Okay, from the word liquidity, anong unang pumapasok sa utak mo? From the liquidity. Ibig sabihin, alam mo naman yun, na kapag nag-position ka ng long and short position when it comes to the futures contract, may expiration yun. I mean, wala naman siyang expiration, kasi sa option tradings nga pala yun. Pero sa atin kasi, pag futures tayo, meron tayong tinatawag na leveraging. And ang leveraging is nakadepende doon ang iyong liquidity. From the word liquidity, liquidate ang pera mo. Okay? Ginagamit yun ng mga, syempre, mga investors dito sa Pilipinas and sa mga marketing, management, and financial literacy, financial world, ginagamit po ang word or term na liquidation and liquidity. Pag-liquidate nila ng mga assets nila and whatsoever, ginagamit yon. Okay? From the word liquidity, liquid, as in gagawin mong tubig yung pera mo. Ang tubig ay parang wala na. Okay? So, pag nagpataka ng tubig mo ngayon, sinama mo yung tubig mo sa bottled water sa tubig natin ngayon, sa batsa or whatsoever, kahit saan, lagay mo sa tubig ng dagat, hindi mo na malalaman kung nasan dun yung totoong tubig mo. Tama? So, in that case, liquidated ka na. Ganon din sa trading. So, ang trading po is may tinatawag na liquidity. Naiintindihan? So, ito yung bibigay ko sa yung example when it comes to liquidity. Ito yung market structure. Tinatawag to as a market structure or a trend. Kahit mag-search ka sa Google, yan lang ang lalabas. Palagi yan, magsasawa ka, believe me. Magsasawa ka. Okay? Yan ang itsura ng liquidity, market structure or a trend. Now, isipin mo lagi, okay? Ito lang ha, keep that in mind. Isipin mo palagi, lahat na nandito, dito, and dito. Yung mga matutulis na part na yan, okay? Tinatawag nila to as a pizza. Okay, pizza. I don't know. So, lahat ng mga nasa taas, baba, we call that one as an impulsive wave, impulsive move. Okay? Call that one as an impulsive move. Naiintindihan? Impulsive move. Okay? Yung mga impulsive move, bakit nagkakaroon ng impulsive move ang market? Impulsive nga eh. From the word impulsive, nagkakaroon ng biglaang pagdedesisyon. Ikaw, impulsive buyer ka. Pag may pera ka, bili ka lang ng ganito. Di mo iniisip kung okay lang ba, masasaktan ba yung budget mo, masasaktan ba yung savings mo. Di mo na iniisip yun. Bakit? Impulsive ka eh. Pala desisyon ka without even thinking of it. Naiintindihan? So now, call this one an impulsive waves. Impulsive wave. Now, balik tayo sa trading. During impulsive decision making of the trader, ano ginagawa nila? They tend to what? Buy and sell. And we call that one as their selling point, buying point, selling point, buying point. Naiintindihan? Yun yun. So in that case, this is their selling position. May iba naman bumibili dito, may iba naman nagbebenta dito or nagbebenta dyan, meron namang iba bumibili dito. Naiintindihan? Now, to summarize this one, may mga taong ganito. Magsa-short dyan, magpo-position ng short, tama? E gumagamit ng leverage lahat yan. Sa tingin mo ba, pag magsa-short ka, saan ka mag-i-stop loss? Siyempre sa taas, tama? Ganyan. Bakit ka nagkakaroon ng stop loss? Bakit may stop loss na tinatawag? Kasi nga, may liquidation ka. Ayaw mong tumama yung price dun sa liquidation mo. That's why, lalagyan mo ng harang na para pag tumaas bigla ang market, dyan pa lang talo ka na at hindi ka na maliliquidate. Kasi once na hindi ka naglagay ng stop loss, pag tumama ang presyo dun sa area kung saan man nakalagay ang liquidation price mo, liquidate yun, simot ang pera mo. So, anong gusto mo?
maliquidate ka, simot ng pera mo, or matatalo ka lang ng kahit magkano. Siyempre, dun ako sa matatalo ko kahit magkano. Naintindihan? So, to do that, kung mag-short ka, nasa ng stop loss mo? Nasa taas niyan. And, saan mo ilalagay ang stop loss mo? Siyempre, below dapat ng liquidation mo. So, let's say, for example, ito liquidation mo. Okay? Liquidation mo to. Gawin natin siyang color red. Okay? Para naman maging, kunyari, reality. So, lagay natin liquidation price. Okay? Liquidation price mo yan. So, in that case, pag tumama ang presyo dito, liquidate ka. Nandito daw ang liquidation mo, despite of your leverage. I don't care about your leverage. Now, saan ka maglalagay ng stop loss? So, syempre, above, below nyan. So, pwede mo ilagay dito, dito, or dito. Best is dito. So, let's say, for example, dito yung stop loss mo, and ang liquidation mo is nandito. Syempre, ayaw mo tumama dyan, dito ka maglalagay. Tama? Now, ang take profit mo, syempre, sa lows. Syempre, mga ilalim yan. Okay? Lalagay ko dyan. Now, do it for the rest of the impulsive wave na sinabi ko sa'yo. Gawin mo lahat to or isipin mo lagi, may mga ganyan dito, may ganyan din dito, may ganyan din dito. Naintindihan mo? Laging may ganyan sa mga both sides and impulsive waves na yan. Naintindihan? So, in that case, we call that one as a what? Anong magiging tawag natin dito para naman hindi maging pangit pakinggan yung mga impulsive waves na yan, di ba? Para hindi maingay o hindi pangit pakinggan. We call that one as what? Liquidity. May mga liquidation price sa ilalim niyan, may liquidation price sa ibabaw niyan, may liquidation price din sa ibabaw nito, may liquidation price sa ilalim nito, and siyempre meron din dito. Naiintindihan? So dun papasok ang liquidity. Liquidity, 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 and liquidity. Naiintindihan? Yan ang liquidity. Isipin mo lang, may mga liquidation price yan sa taas. Dito naman, sa baba. Sa taas, sa baba. Isipin mo lagi, lahat ng impulsive move na ganito, may mga naglo-long and short position dyan. It depends kung saan nakapwesto yan. So, dito, may mga naglo-long. Kasi tumataas eh. Isipin mo lang, ganun ha. Isipin mo lang, ganun. Kapag may nag-long, may liquidation sa baba. Tama? May liquidation sa baba. Dito naman, may nag-short. Nasa ng liquidation? Nasa taas. So, in that case, we call that one, those zones as liquidity. Naintindihan? Yan ang pinaka-best way ko kung paano i-explain sa'yo ng mabilis ang liquidity. Now, to do that, go to your NASDAQ or e-mini S&P. Now, look for a liquidity. Okay? Hanap ka ng mga liquidity. Okay? So, I will look for it. Okay? So, tingnan natin dito. Okay? Let's check out this one. Now, ano itong mga zones na to? Ano sabi ko sa'yo? Lows, high, lows, high, lows, impulsive, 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 ito din, impulsive, impulsive, impulsive. Lahat ng mga nasa taas na yan, liquidity yan. Tatandaan mo ha, liquidity yung mga yan. So now, dito tayo mag-focus. Now, to do that, liquidity to, tama? Ano to? Liquidity din. Ano to nasa taas? Liquidity din, nakuha na yung liquidity. Now, ano to? Liquidity. Now, let the price run. Tingnan mo kung saan pupunta ang mga price. May mga nag-long dito, tama? And liquidation nila is nasa baba. So, tingnan natin mabuti. Sample lang. So, let's say, nag-long ka dito. Siyempre, liquidation nila nandiyan dyan. Take profit nila pinakataas, tama? So, na anong gagawin? Ililiquidate tong mga nasa naka-position dito. Ano, paano gagawin yon? There you go. No stop loss has been saved. Hindi ka masisave. Walang masisave na position kundi liquidate lahat yung mga yan. Naintindihan? So now, ano to Sir Kim? Liquidity din to? Yes. May mga nag-short din dyan. Tama? Now, pero tingnan mo muna itong mga sell side na to or yung mga liquidity na to. Tingnan mo kung ano mangyayari dyan sa mga yan. Boom. Liquidity. Ibig sabihin, liquidate na yung mga nag-position dito. Next, ito na lang. Boom. Ano sabi ko sa'yo? May mga nag-short dito. Ano nangyari sa position nila? Boom. Liquidated. Hindi pa sapat yon? Ayan. Hindi pa ba sapat yan? Of course, liquidated na yan. Now, Sir Kim, ano itong mga lows na to? Liquidity po ba to? Yes. May mga nag-long dyan. Kaya nga tumaas yan eh. Call that one as a liquidity. Now, Sir Kim, ito po ba liquidity to? Yes. Now, wait for it. Liquidate lahat yung mga nag-long na yan. And syempre, hindi diligtas to.
There you go. Naiintindihan? Ganyan gumagana ang liquidity. Now, Sir Kim, magagamit pa namin yan in a higher hindsight or in a higher time frame. Yes? Look for it. Impulsive liquidity here. Also, meron din tayong liquidity here. And, of course, dito, liquidity here. Now, yung mga nasa taas ba na ito, Sir Kim, liquidity din? Yes! Hindi ko naman sinabing hindi. Yan. So, may mga liquidity dyan. So, now, tingnan natin. Saan kaya pupunta to? Mm-hmm. Random? I believe hindi. Liquidity yan. Mm-hmm. Random? Nope. Liquidate na to. Na-liquidate na yung mga naglong dyan na hoping na mananalo sila sa taas. No, hindi mangyayari yon. Kahit saan nila ilagay yung stop loss nila, mm-hmm, no one will be saved. Naintindihan? Ganun kasimple gumagana ang liquidity. Now, let's check out this one. Ano to? Liquidity ba to? Yes. Ito, liquidity ba to? Yes. Now, wait. Liquidated na ba? Yes. Kahit saan mo ilagay stop loss mo, maliliquidate ka dyan. Ayaw mo pa? Liquidate. Now, ano tong nasa taas? Liquidity din yan. Now, may mga naglong ba dito, Sir Kim? Yes, meron din. Tignan mo kung anong gagawin. Sa pool. Now, Sir Kim, may mga nag-short dito, tama? Dito po, may mga nag-short. Yes, eh di lagyan mo ng note. O, lagyan mo rin to. May mga nag-short din dyan, diba? Tingnan mo. Liquidate ulit. Mga nag-short, mga naglo-long dyan, liquidate lang lagi. Now, tingnan mo anong gagawin ng price. Sa pool, ang mga nag-short dito, liquidated. May mga nag-short dito, tama? Mm-hmm. Liquidated again. Oh, may isa pa nakakalimutan. Baka akala mo, natutulog kami. Simple as that. Sa pool ka rin. Now, ito. Liquidity ba to? Yes. Ito, liquidity ba to? Yes. Ito, liquidity ba to? Yes. Wait for it. Boom, liquidate. And there you go. This is now the latest price of E-mini S&P 500 futures. Ay, sorry, Nasdaq pala to. I'm so sorry. Nasdaq to. Now, ito ngayon ang itsura ng Nasdaq as of now. Now, saan to pupunta ngayon? That's the fucking question. Saan to pupunta ngayon? Liquidities. Na mga hindi na meet, na hindi na liquidate, kukunin yan. Whether you like it or not, kukunin yan. Naintindihan mo? Kukunin lahat yan. You just need to wait. You just need to backtest everything I've said. Lahat ng sinabi ko sa'yo, i-backtest mo. Tignan mo mabuti kung nag-work ba siya. It's your job to look it on your real chart. Not me. I'm doing my job. I'm doing my part. Teaching you how to do this one. How this thing works. Tinuturo ko naman sa'yo. Ang trabaho mo dito is i-work on siya sa real charts mo. This is just a beginning. This is just a beginning of teaching you how liquidity works. Tandaan nyo lang, lahat ng impulse movement, lahat ng impulsive wave, liquidity sa mga meron doon. Kung nahihirapan ka maghanap ng liquidities, palitan mo yung chart ng candles ng line. Hanapin mo lahat ng mga zones na to, at saka ito, yan ang liquidity. Hindi malayo yung sa drawing ko sa'yo, di ba, na ganito? Ano ba sabi ko sa'yo? Yung mga nasa baba niyan, liquidity yan. Ito, liquidity ito. Now, malayo ba siya dito? Hindi. Halos parehas na parehas lang. Pero, kaya mong basahin yan using chart. Candles. Naintindihan? Ganun lang pong kasimple magbasa ng liquidity. Ay, hindi ko na kayo pahihirapan pa. Hindi ko kayo bibigyan ng mga scientific explanation regarding liquidities. No. Ganto ka simple magbasa ng liquidities or ganto magbasa ng liquidity and marami pang iba. Pero ito lang yung first step for you to understand the liquidity. Hindi ko pa siya pinapatrade sa inyo. Ang sa akin, alamin mo lang. Nasaan ba yon? Liquidity ba to? Yes. Ito, liquidity? Yes. Ito, liquidity ba to? Yes. Tingnan mo naman ginawa ng price. Random ba yan? No. Nakaprogram yan to do that, to liquidate that. Naiintindihan? Nakaprogram yan to do that.
That's your liquidity. And that's how you use it. Naiintindihan? Ganun lang kasimple. Now, to clear everything para malinaw din sa'yo, you need to take note yung mga buy side and fucking sell side. Okay? Paano yun, Sir Kim? Paano mag-annotate po ng buy side and sell side? Buy side, ito. Ito, sell side. Paano mo nasabi? Buyers, nasa taas. Sellers ay nasa baba. Okay? So, may tanong nga eh. Actually, matagal na yon. Sir Kim, when is the best time for me to buy and sell short? Or buy long, sell short? Okay? Kailan daw yung best time for me to long and short position? To answer that question is, kapag nakuha ang buy side, that is the best time for you to sell. Pag nakuha ang sell side, that is the best time for you to buy. Now, take note of this one. Lagay kayo ng line. Okay, lagay kayo ng line chart nyo. And double click that one. And I want you to put these zones. Yeah. Punta ka dito, double click mo lang, then syempre nasa styles kayo. Kayo na bahala sa style kung paano nyo kakalibrate yan. Ito lang yung sa akin. Now, go to text, type buy side liquidity. Now, save as template. Pangalanan nyo lang siya ng buy side. Okay? Now, itong nasa taas, puro buyers. So, ibig sabihin, maraming tao babay, mabibili, papunta dyan sa liquidity na yan. Kaya nga, buy side eh. Lahat ng pupunta ditong orders, lahat yan buys. Dito naman, sells orders. So, pangalanan mo to as sell side. There you go. So, to do that, ilalagay mo lang to sa top, not middle, lagay mo sa taas, and sa left, mo ilagay. Kung gusto mo sa right, wala din naman problema, pero sa akin, I'll choose the left side. Same exacting here. Pero dito, huwag mo ilalagay sa top since ang pangit tignan, so lagay mo siya sa bottom part. And then, syempre, kayo din bahala kung left or right nyo ilalagay. Sa akin, I'll remain on the left side. Okay? Now, Sir Kim, bakit ito yung kinuha mo? Bakit hindi ito? Diba? Pwede naman. Okay? Pwede naman. Lagay mo dyan. Ayoko lang syempre na madumi kasi yung chart. Ayoko nang maraming nakalagay dyan. Okay? Ayan. Okay? So, there you go. There you have it. Now, you have a buy side liquidity, sell side here, sell side here, sell side here. Now, do you know how it works? Syempre, hindi pa. Hindi mo pa alam kung paano ito nag-work. Pero again, at least naturo ko sa iyo kung paano nag-work ang liquidity. Okay? Kung anong meron sa liquidity. So, ibig sabihin dito may mga buyers na pwede natin i-liquidate. Meron din dito mga bumili na ili-liquidate natin. Lalo na dito. Merong bumili dito na ili-liquidate natin. Now, dito, mayroong nagbenta na anong gagawin natin? Na ili-liquidate natin siya ngayon. Naiintindihan nyo? Ganun lang po nag-work yan. Okay? Now, kung anong nakita mo dito sa Nasdaq, do it on S&P. Okay? Do it on the S&P. Now you have that sell side you see here. Now you have a buy side here. Sorry. There you go. Double click. Buy side. Same exacting here. Sell side. Now you see it here. Same exacting. Sell side. Naiintindihan? Ganun lang pong kasimple. Hindi naman kita pinahirapan eh. Now, I just save you a lot of time by understanding the liquidities. Again, hindi ko kailangan ng maraming naka-indicate dyan, ha? Ayoko. Ayoko po makita ng sobrang daming charts dyan. Ayoko. At least 2 to 3 na drawings, sapat na yon, malinaw na yon. Make it clear as much as possible. Huwag mong dumihan yung chart mo. Huwag mong lagyan ng mga kung ano-ano dyan na ganyan, tapos hindi mo naman naiintindihan ibig sabihin. Tanggalin mo na yon, walang kwenta yon. Okay? Kung hindi mo alam kung paano nag-work yung mga bagay na yan, walang kwenta yun, tanggalin mo. Ito nga oh, ilang drawing lang kahit nga tanggalin ko itong dalawa. Napaka-informative na. May buy side, may sell side. Alam mo kung anong uunahin dyan? Hindi. Now, tingnan mo, abangan mo kung anong uunahin dito sa dalawa. Now, Sir Kim, kung ano ba yung ginawa ko sa 1-hourly time frame, pwede ko din gawin sa lower time frame? Yes! Naiintindihan? Ganun kasimple. Now, do it here. Dito. Okay? Eh, Sir Kim, ano ibig sabihin itong ba't may malaking candlestick? We call that one as a what? As a gap. Okay? We call this one as an N-wog.
So in that case, that will be your NWOG. So at first, hindi nyo naman kailangang alamin pa to muna. Okay, since hindi pa naman tayo pumupunta sa topic na yun. Pero I will teach you that one soon. Okay, pero hindi ngayon. Okay, pero soon, yes, ituturo ko to. Okay, pero not now. Pero I want you to focus on the buy side and sell side liquidity or liquidities na topic natin for today. So yun lang. Okay? So again, hindi ko kayo pinahirapan. I just gave it to you. Now, once na pumunta kayo kay ICT, kung bumalik kayo sa YouTube channel niya, makikita niyo na halos parehas na kayo ng chart. Okay? So, you will now gain what? Confidence sa sarili mo na, halos naiintindihan ko na yung ways ni ICT kung paano siya nag-chart and all that. Now, you'll get it. Naiintindihan mo na ngayon. Now, ito yung mga example ng chart ni ICT. I will try to send you an example of ICT explaining everything. So, it's like this one. May buy side. Medyo complicated lang to. Pero soon, mapupunta din tayo dyan sa topic na yan. Makikita mo rin yan. Okay? So, don't bother. Huwag muna kayo magmadali. Napuntahan yung mga yan. Maintindihan yan. Matatopic ko rin to sa inyo. Okay? Yung mga bagay-bagay na yan. But anyways, if you go to ICT's YouTube channel or Twitter, makikita nyo, halos ganito lang din ginagawa niya palagi. Okay? Lagi nyo lang tatandaan, may mga bumibili at nagbebenta dito. Dito naman, maraming bumibili. Pag may bumili, may liquidation price yan sa ilalim yan. So, ililiquidate yan. Ibabagsakin yan. Okay? So, yun lang lagi yung tatandaan when it comes to that one. Okay? Now, until next time. Bye-bye. Peace out.